Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my magandang umaga sa inyo mga paps. Ngayong umaga ituturo ko naman sa inyo kung paano alisin yung door panel and door trim ng second row ng inyong Toyota. Okay, so sa DIY na to, kailangan nyo lang is Phillips screwdriver, prying tool. Kung wala kayong prying tool, pwede na yung flat screwdriver, then balutan nyo lang ng electric. Okay. So, unang-unang yung gagawin is, kagaya nung ginawa natin sa harap, is alisin nyo muna yung Phillips na screw para dito sa door handle. So, ito na, yung screw number 1. And then, yung door trim guys, ito, yung puti. Yung prying tool ko kasi medyo malambot na. Pero sige, try muna natin by hand. Okay, so, ito, hindi ko na ginamitan ng prying tool guys. Iaangat nyo lang by hand. Okay. So, tanggal na. After matanggal yung trim guys, may screw yan dito. And then, ito. So, alisin muna natin. Medyo matigas pa yung pag-alis ng screw guys. So, screw number 1 guys. And hopefully itong pangalawang screw is medyo malambot na. Para hindi kayo mahirapan guys, kontrahin nyo nung isang kamay nyo yung pinto. Para hindi rin mapuwersa yung, kumbaga, hinges. So, tanggal na yung screw number 2. Which is this. Ngayon, kagaya ng ginawa natin sa harap, start kayo sa edges. Yan. So, ang gagawin nyo lang guys, gamitan nyo na lang siguro ng prying tool. Yan. Pero try natin na by hand. So, ito guys. Maluwag na yung sa baba. Dito na tayo sa taas. Okay guys. So, may apat pang screw. Dito sa door panel sa likod, which is nandito siya sa sa cup holder guys, sa cup holder na side. So para ma-access siya is kailangan nyo pong alisin tong mismong cup holder. So paano gawin yun?
simply, pwede kayong gumamit ng prying tool, pwede ring kamayin. Tigas. So, gagamitan natin ng prying tool, guys. Dito. Ayan. So, nakita nyo, umangat na. Pag angat, pwede nyo nang kamayin. Like that. So, no need na actually baklasin siya ng buo. Ito guys yung screw na sinasabi ko. Buksan natin yung flash. And, ayun guys. Yan. So, alisin lang natin yan. Balik ko kayo dito para makita nyo yung ginagawa natin. So, niluwagan ko na kasi lahat ng clips. Paikot. Para, kumbaga, ito na yung last na screw na aalisin natin. So, yung sa harap, 3. Itong likod is 4. Okay. So, natanggal. Natanggal na agad. Kagaya sa harap, alisin nyo lang muna yung socket ng power window. Okay, so guys, natanggal na natin. May natira yata, ayun, kagaya sa harap, may mga natirang clip. Alisin nyo lang, balik nyo lang dun sa panel. You guys should be able to align everything. So ito guys, yung 3, yung 4 to be exact. So 1, 2, 3, and then 4. Tapos yan yung stock na speakers natin. And then ito guys yung child lock. So pagka nagtataka kayo ba't sa labas nabubuksan, sa loob hindi. Safety feature po yan. Okay, so guys, babalik na natin yung door panel sa second row. Ayan yung itsura ng likod. So, ito guys is insulation and sound deadening para po malesen yung road noise and also mas maganda yung quality sa loob ng tunog ng speakers. And in a way, heat insulation na rin to. So, balik muna natin guys yung power window switch. So, yan yung uunahin nyo palagi guys. May nakita pa akong clip. Okay. So, balik tayo doon guys sa power window switch.
natin ng flashlight, guys. So hopefully kayanin natin siyang ipasok using only one hand. Hindi ko kasi makita sa akin. There you go. Okay. So, after yung ikabit yung socket para sa power window, so, ibalik nyo na, guys, yung mismong panel. Ito yung madali lang. I-align nyo lang kasi yan. So, pag nasabit nyo na, okay, ang gagawin nyo is make sure lang na nakatapat sa butas yung mga clips. So, since naka-align na, yan, tulak nyo na lang. Okay, good. Next is ibabalik na natin ngayon yung mga screw. Simulan natin doon sa pinakahuli nating tinanggal, which is yung nandito sa cup holder. Sige, ihaharap po kayo mamaya, guys, pagka yung last two screws. Yan. So, the reason why na kailangan ibalik muna yung clips, para hindi rin kayo mahirapan, guys, pagbalik na itong mga screws. Kasi, kailangan naka-align din. Okay. So, guys, yun nga, yung screw para dito sa cup holder, yan muna yung una nating ibabalik. Gagamitan natin ng flashlight kasi yung dilim dito sa pwesto ko. Tapatin ng butas. You should be good to go. Okay, good. So, papakita ko sa inyo, guys, yung ito. So, ganito, guys, yung sa cup holder. Diba? As you can see, ano yung screw? Ayan. So, as you guys can see, nakabalik na yung screw natin, which is andyan. Ang pagbalik sa kanya, guys, is very simple lang. Ito. Slide nyo lang to. Medyo pressure lang inwards. Konti. And then, ayan na. So, tutulak nyo na lang to, guys. That's it. Okay. So, pasok na ang ating cup holder. Now, balik ko kayo dyan para matuloy natin. Yung dalawang screw, guys, which is nandito. Yung isa, eto. And then yung isa nandito banda sa loob. Gagawin nyo lang is align yung screw sa holes.
Good. And then, second to the last. Nandito siya sa loob. Okay. So, double check muna natin. Tornilyo. Right before closing this down. Good. Um, Pwede nyo nang ibalik guys yung door trim. Good. Yung last screw, ito, sa door handle guys. Okay, good. So, ang ginawa ko pala guys, is inilis ko yung trim dito. Ito. So, ito yun. Ayan. Tatlong clips lang naman yung nag-hold dito. Ayan. Gagawin nyo lang is, align nyo lang everything. O, ayan. Gagawin ko siya isang kamay. 2, 3. That's it. And, that's it guys. As you can see, diba? Siyempre, i-touch nyo if there's any loose clip. So, wala naman. And the fitment, guys, is perfect. Good. Okay, guys. So, that's it for me today. Hopefully, may natutunan guys sa video natin today. Kung meron, bigyan nyo naman yung video natin ng thumbs up. And also, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And for your car parts and accessories, also for maintenance po needs, link po ng Shopee store natin is ilalagay ko po sa description section below. And I would appreciate it guys kasi 82% po ng nanonood ng ating vlogs ay hindi pa po nakasubscribe. Sana po makasubscribe po kayo para mas dumami pa po tayo at mas marami pa po tayong matulungan na kapwa car owner. Again, Mark nga pala ulit and hope to see you guys on our next video.